Ilan taon ka na, boy? Babae po yan. Kala ko, sorry, kala ko lalaki. Babae pala to. Alright mga katupay, welcome back muli sa ating YouTube channel mga katupay. Nadadanan ko sila si ate dito. Nagkakariton kayo ate? Nangangalakal po? Nangangalakal kayo? Yan ang ano po. Bakit? May arthritis po kayo? Si kuya naman doon mayroong hika. Tapos ikaw may arthritis. Anak mo? Anak mo? Ilan taon ka na, boy? Babae po yan. Kala ko, sorry, kala ko lalaki. Babae pala to. Okay, ayan, hawak mo na, di ba? Chichirya to. Ngayon, kumakain ka ba na chichirya? Hulaan mo lang kung anong pangalan. 100 piso pag tama ang hula mo. Sama, tulungan mo rin natin. Yan, hulaan nyo, 3 pangalan para sigurado. Yan. Ayan sila mga katupay. Ayan na ang bigyan natin, mga katupay ng bigas saka tilata at Kobe? Kobe. Kobe? Kobe? Ano pa? Ano pa? Kobe o movie? Ano ba yan? Ano pa? Tulungan mo natin. Sayang din na 100. Anong pangalan? Movie yata yan eh. Movie? Movie? Sige, movie. Tapos isa pa. Sige, sige, challenge yan, challenge. Katuwaan lang, katuwaan. Sige, yan dinagin mo. Kobe, movie, tsaka isa na lang ko lang. Marites crackling, ganun, mga ganun. Chichirya. Ano yung kinain mo, yung pangalan? Sweet corn? Sweet corn? Sige, sige, 3 na, di ba? 3. Sige, 3 na. Ano yung una? Kobe. Tapos movie. Whiskers. Whiskers. Sige, sige. Ano nga pala pangalan mo? Babae pala to, kala ko lalaki. Pumapasok to sa school, te? Opo. Yun, maganda yan. Para may pabang-baon ka. Movie, Kobe, Whiskers. Sige, 100 piso. Buksan mo nga kung tama ba. Buksan mo. Ay, hindi. Popcorn. Popcorn. Tama naman yan. Tama. Movie. Tama. Yan yan ang pinakapangalan niya. Movie. Yan. Mga katumpay. Naulaan niya mga katumpay. Di may 100 piso ka. Ano nga pangalan mo? Daniel Nicole. Okay, magandang pangalan. Nag-aral ka? Sa'yo na yan. Kumain ka ba yan? Sige. Naulaan niya mga katupay. At siyempre, bibigyan ko na siya ng 100 piso. May pang... may... Kumain kuya sa eskwelahan. Ganun po ba? Saan siya nag-aral? Diyan lang po. Sa... Malaya? Humihilang po ako ng tulong sa madre para may enroll sa kasi po wala po siya birth certificate. Wala siyang birth certificate. Pero may nasikaso na sa madre? May nagasikaso ba? Malaki pong hinaano sa amin kaya po. Lalo ngayon ang kita namin araw-araw 80, 70. Ayun lang kita nyo araw-araw. May nagbigay lang po ng kalakal, yung nagkaroon po ng kalakal kasi hindi po ako pwede malikot ng mundo. Ganun po ba? Sige, tanggapin mo na yung 100 mo. Ano ma? Okay, salamat din, no? At siyempre, mayroon na akong ibibigay sa inyo. Sana na makakatulong niyo rin. May nagano rin sa amin nun eh, brother, kasi wala na. Wala na? Yan. Ito. Ano nga pangalan mo, te? Pangalan niyo po? Apple. Apple. Wala ba kayong asawa? Nakakulong 4 na taon. Nakakulong. Saan nakakulong? Lupa. Ang bihira. Ito, te, tanggapin mong bigas, te. Para may masahin ko, ano? Masaya si ate, mga katupay sa bigas. Siyempre, mayroon pa tayo dito, ano? Hindi pa kasi pag binigyan ka, halos di mo makain. Yan ang kinakain din namin yan po. Talagang ang ibibigay ko yung kinakain ko rin para mas
masarap, saka kahit, basta masarap yan, malambot, kahit bahaw, malambot, ayan po. Pwede po. Oh, yan. Noodles. Bigyan kami ng bigas yung ang baho. Mabaho. Naku. Bigas lang. Wala na. O yan, masarap yan po. Yan ang sinasayang din namin. Salamat po. Salamat po. Saka ito, ito sardinas. Para may pangulam, no? Pagpasensyahan mo na rin yan. Yan pala yan yung kaya ko ngayon eh. Oo. Sana nakatulong. Araos lang po. Oo. Maraming salamat po sa tulong. Okay, sana may pambaon ka na sa school. Yan. Okay, salamat din po. At saka siyempre, oo. Saka sa sunod ng mga araw na rin, no? Po. Salamat po. Okay, ito yung ano nyo. Ano na po ito pa isang linggo na po namin manina. Pang isang linggo lang po yan. Kunti lang nga yan po eh. Kasi pasensyahan nyo na rin yung Kalahati po saing ko. Maghapon na po hanggang umaga. Ilan ba anak mo te? Ito lang isa. Namatay po yun. Namatay po. Asan? Ito yung anak ng lalaki. Pero kaso lang kinuha na siya ng Panginoon ng maaga. Naano po ito ng 2018. Ganun po ba? Saan pala probinsya niyo po? Te? Magkada Tarlac po. Sa Tarlac. O kasi nakausap ko rin yung kapatid mo pala yung nandoon, no? Opo. Binigyan ko na rin yung dati, yung nakarang linggo yata yun. At sabi ko kayo naman yung isusunod kong bigyan. Okay ate, salamat sa iyo ate ha. Salamat din po. Saka dito lang kayo nagpisto. Opo. Saan kayo matulog? Yan po, paggabi. Sa gilid. Opo. Ah, Tapos pag mainit na po, tumatawid. lilipat kayo doon sa kabila. Opo. Kung saan yung malilim doon kayo. Paano lang po namin kung kariton. Oo. Pag tinawid po namin dyan, pinukuha po ng barangay dyan eh. Sinisira po. Sinita na rin kayo ng barangay dito? Ano po nila, sinisira. Tapos pinukuha yung gulong, pinibenta nila. Naku. Yung gulong, bago kami magkaroon ng gulong, kailangan makaipong kami ng 1.8. Bago kasi- kami magkaroon ng gulong. Kasi ang pagkakalam ko, gulong ng mga kariton, mahal din yan po eh. Mahal nga po. Mahal po yan. Kasi kung mura lang eh, yung 100 lang, okay lang nakunin nila eh. Oo. Hindi. Pagpaguran muna namin. Nakatutok kami sa init, yun ang hindi nila iniisip. Dapat naisip lang nila, huwag na natin kunin yan, kausapin na lang natin sila, hindi. Kukunin kami, dadaling kami sa mga kulungan ng baliw. Baliw pa kami para isama nila sa mga baliw. Doon kayo dadalhin. Opo, sa pabelya. Anong mangyayari? Naranasan mo na yan ganyan din na dinala ka doon? Ay, pandinig ko eh. Naranasan mo na yan ganyan na dinala kayo doon? Opo, 2 beses na po. Ano bang... Tapos ang pagkain doon, di mo makain, ang lalansa. Naku. Kahit nandito naman po kami sa kalsada, hindi naman po kami kumakain ng ganun. Nung parang pagkain ng aso, gano'n. Opo. Kanina nga rin po yung nakamotor na single, binigyan Oh. kami pagkain, nag-yelo yung kanin, yung ulam, parang inaamag pa na. Naku, parang tira-tira na ho yun. Mas Parang maganda yung ganyan kasi kayo na yung magluto. Parang Talagang mainit siya. ginagawa nila kaming aso. Naku. Hindi naman kami aso para pakainin nila ng ganun. Parang tira-tira na rin Hindi nila na po namin yun. alam po kung kailan pa yung kanin, di ba? Opo. Kasi nag-yelo na eh. Nilagay sa yun, rape. Oo, kaso nag-yelo na, pati yung sinangag na may hotdog. Oo nga po, may hotdog, may halo. Oo. Kaso nag-yelo na. Hindi na makakain yun. Pag sinangag mo yun, ano magiging lasa nun? Pangit na yung lasa nun kasi Tapos may itim-itim na. matagal lang stock po yun. Oo nga po. Okay. Ano nga pa ulit pangalan mo te para Apple po. Apple. Kasi ito si Nadine po. Nadil. Sige te, salamat ate sa Salamat kunting din po. abala. Sana po Saka kayo magsawa pagpasensyahan nyo na po yung binigay ko sa inyo. Amin. Okay na po Oo. to kuya. Oo. Baka sa sunod Hindi linggo naman po kami makabalik. kagaya ng iba na namimili. Sana po nakatulong po Opo. Kami po Oo. kung anong dumating na biyaya, okay lang. Sana naman Oo. yung bibigay sa amin yung makain. makakain. Oo, Ayan, opo. magluluto pa kayo pero sigurado kayo na mo bahala magtimpla para masarap naman yung pagkain nyo. Kumalit sa noodles ko. Ito, si Opo. Oo. May pangbaon ka na, Okay. Salamat, Okay, ate, kuya. salamat din sa paunlak mo, no? Salamat din po. Oo. Alright, mga Ingat po. tupay, ito yung binigyan natin God si bless po sa inyo. Ate
Si ate, ano nga pala ate? Apple po. Apple at saka si Again. Adil. Yan ang may pangbaon na siya sa school kasi nag-aaral siya. Yun pinakamahalaga sa lahat na kailangan makapag-aral. Pagsikapan mo mag-aral, Nadil, ano? Oo, nga makatapos ka. Yan eh. Sa ngayon, kinder. Ah, oo, saka kailangan talaga tuloy-tuloy yung dapat pag-aaral, ano? Sana may makatulong po sa inyo. Kasi ako, hindi ko pa kayang tumulong kung malalaking tulong. Hindi ko kaya pa. Inaamin ko. Kung ano lang po yung kaya kong maibigay, yun lang po ang bibigay ko. Sige, Nadil, pagbutihin mo yung pag-aaral mo ha. Kahit kinder ka na, sunod niyan, grade 1, grade 2, grade 3, eh baka tapos ng high school, maganda kung college, ano? Mag-aaral yung anak ko, makatapos kung ako niya kahit ako papano sa hirap. Oo. Yung asawa, balikan ko pala, te, yung asawa mo nakakulong. Opo. Anong kaso pala? Ba't nakulong? Damay po sa drugs. Ah, talaga. 2 beses na po yan, inuutusan, hinahangad niya yung 100. Hindi Oo. alam na pag nahuli siya, kulang pa yung 100. 100 piso? Opo. Wala po. Uutusan po siya, tapos bigyan siya 100. Ah, parang ano na nga yun po, kapit patalim dahil sa Opo. pangangailangan ng buhay po, Pamatik ano? sa gutom. Opo. Okay, ate, Salamat dito po. lang yung ano nyo. Karito niya mga katupay. Okay, ate, salamat niyan sa ano, paunlak nyo po. Salamat po. Ayan mga katupay, binigay ko na yung bigas natin kay ate. Sana nakakatulong. At masaya ba ate? Siyempre po, may pansaing na po kami. Gatong lang yung ano nyo. Pag Kahoy lang nagluto, po. kahoy. Kasi po yung super kalan po namin, kinuha po ng barangay. Naku, wala na kayo magagamit. Naku, kawawa naman po Kaya ate. nga rin po yun sa amin eh. Kaso kinuha ni Renny lang. Naku. Sige ate, maalam ko naman mahirap talaga pag ano, kalagayan nyo po. Sana nakatulong po. Alright mga tupay, oo, nandito na lang din po. At siyempre makita-kita na natin sa sunod mga tupay na i-upload kong video mga tupay. At siyempre sa mga baguhan ko mga subscriber, maraming salamat sa inyo. At sa mga viewers ko, maraming salamat din sa inyo sa walang sawang suporta. At sa shoutout sa lahat ng mga Team Dasig, Kaalay Network, Nagro Wanel TV, shoutout sa inyong lahat. At siyempre dahil po ipaalam sa inyo na hindi ako makapag-comment sa bawat video ninyo na ina-upload. Kung mag-comment ako, ayaw mag-send. Kaya huwag kayong mag-alala dahil lagi naman ako nanonood sa bawat video ninyo. Kaso lang, hindi ako makapag-comment. Kaya ang ginagawa ko ay nagla-like na lang po ako para maparating din sa inyo na suporta pa rin ako kahit hindi ako makapag-comment sa inyo. Alright ate, salamat po sa paunlak ha. Sige, dito na lang din po. Bye-bye. Alright, bye-bye. Walang anuman po ate. Alright mga kapatid, hanggang dito na lang. Magkita-kita lang natin sa susunod na i-upload kong video. At siyempre sa pamimigay natin ng konting tulong sa ating mga kababayan na homeless at talagang magkikita natin